interesting discussion. Now, in essence, this is how the structure of the market works, okay? So tayo, okay ba, boy, girl, black, white, whatsoever your color is, when you trade, you use an online platform. Ano mang online platform yan, provided yan yung broker. Bakit? Kasi sila ang nagbibigay ng rates. So, platform na yun. Based on sa kanilang liquidity providers. Ngayon, ang gagawin nito ni banko, or rather, ni broker. Pag nag-trade ka, ipapasa niya sa EBS. Tapos, tatanggapin ng mga liquidity providers normally yung order mo. Ibabato sa'yo yung pabalik ng order mo. For example, nag-buy ka, papasa ni broker sa kanila, sila yung magtitake ng sell. Magbibenta sila sa'yo para may mabili ka, and vice versa. Pag ikaw naman nag-sell, sila ang bibili. Okay, yan yung normal na structure, straightforward. Ngayon, ang brokers natin, ginagawa yung transactions na yan ng dalawang paraan. The first one is the market maker model. Okay? So, itong market maker model na to, guys, ito kadalasan yung iniiwasan. Tinatawag din siyang dealing desk. Okay, dealing desk or TD. Ngayon, bakit siya iniiwasan? Ganito kasi yun. Sa isang market maker model, whenever a trader, you know, places yun, a trade. Let's say, for example, nag-buy siya ng euro dollar. Sabihin na natin losing trade yun. Sabihin natin losing trade yun, ha? Di naman niya alam yun eh. Pag nag-trade siya, unfortunately, natalo siya doon. Si market maker broker, ang gagawin niya, siya lang hindi niya ipapasa sa LP. Kasi broker mismo may LP yan eh. Siya mismo. Diba may LP siya? Siya mismo may liquidity siya. Ang gagawin ng market maker broker, ang katrade mo lang talaga siya. Hindi mo katrade yung tunay na market. It happens. Sa stock market, usok-usok po yan. Kasi nga, kukonti ang liquidity. So, going back. Ang trabaho ni market maker is to identify the risk factor of the trader. So, ganito siya guys ha. Paano po ni market maker broker ma-identify kung ilalagay niya ako, kung mag-trade siya against me? Parang ganun kasi, bottom line, di ba? So, una, ito si trader first time. Kapag maliit ang account ni trader at lagi siyang talo, gagawin ni market maker broker, ayan. So first, ang gagawin ni market maker, ay, ito si trader 1, ano to? Lagi itong talo. Sige, ano, let's place our trades against sa mga ipoposisyon niya. So lagi siyang talo eh. Para kapag natalo siya, tayo yung panalo. Remember guys, trading Forex, trading stocks, any trade, zero-sum game yan. Pag talo yung nasa kabila, panalo yung nasa kabila. Ibig sabihin, pag market maker broker ang ka-trade mo, or sa trade ka, sa market broker ka nag-trade, kapag ikaw panalo, talo si broker. Pero kapag ikaw ang talo, panalo si broker. Kaya siya iniiwasan. Bakit? Napakataas ng conflict of interest. Okay? So, babalik ako sa sinabi ko kanina. So, paano yung ginagawa ng broker? Basta lang ba siya nag-trade against me? Not really. May tinatawag tayong book A and book B. If you are trading with a market breaker, tandaan ha, if you are trading with a market breaker, maker broker, they will put you on book B, which means sila lang yung kalaro mo nun. Okay? But if you are trading with a bigger amount, $1,000 pataas, normally $10,000 pataas, direct ka sa broker. At ang laro nun, iba, ganito siya. Pawa! I-increase ka ng account mo. Lagi kang $10,000. Yung isa mo naman na trade, panalo. Napansin ni broker, sabi niya, ay, malaki ang capital nito. Pag malaki kasi guys ang capital, di ba, bawa, natatalo ka. Pag malaki ang capital mo, tinatawag kang buffer. So, kahit na ba bumagsak, may floating loss ka na tinatawag, dahil malaki capital mo, pang salo ka. So, ibig sabihin, mas malaki ang chance na babawi, so mananalo ka. Ang gagawin tuloy ni broker, ay, malaki ang pang ano nito, malaki malalim. Malalim ang ano nito, ang bulsa nito. Sige, lagay natin ito sa book A. Kasi makakabawi ito eh, malaki ang ano eh, bulsa, malalim ang bulsa. So gagawin niya, papasa ka niya dito. Bakit? Pag ikaw winning trade, ipapasa sa LP, si LP ngayon ang magtitake ng losses, hindi si broker. Nag-make sense ba tayo guys? Nakita niyo po yung difference kapag book A and book B ka? Let me know first kasi dapat klaro tong flow na to before I proceed. Klaro? So yun ang pinagkaiba nila. Kaya hanggat maaari guys, kung mag-start kayo mag-forex, number one, it's either huwag kayong mag-market maker na broker, it's number one.
Or number two, totally mo kayo mag-market maker, tapos pwede kayo mag-start sa maliit na capital. Kasi yung broker na yon kahit na maliit ang capital mo, hindi ka ilalagay dito. Okay?